Hello guys, good morning sa lahat, and this is our last day in Sagada. In today's vlog, pupuntahan natin ngayon ang Hanging Coffin, Eco Valley, Lion's Head sa Baguio. So guys, sit back and relax and enjoy our last day vlog in Sagada. Hello guys, good morning sa lahat. Sa ngayong araw, pupunta kami sa aming last tourist spot dito sa Sagada. At alam nyo guys kung bakit nandito kami sa sementeryo, dahil dinala kami dito ng guide papunta sa Hanging Coffin. At isa sa mga example ng mga taga-Igorot ay paglibing ng mga patay at tradisyon nila. Okay. Dito sa sementeryo na to is kung mapapansin natin, may mga nakalagay natin nito. Lahat yan. Pag November 1, yan po yung ginagamit namin instead nga kandila. Kasi noon is can't afford yung kandila. Napakamahal siya. And dito ay sabay-sabay sila na magsisindi. Kung hindi nakarating yung isa, yung kapitbahay niya yung magsisindi para sa kanila, sa kanya. Okay? And here in cemetery is it's free. So naniniwala sila na may forever daw. Kasi mapapansin natin, katulad noon sa baba, may bakante. Sa asawa niya yan. Kung matanda na yung dalawa, is gagawa kami ng isa para sa asawa. Kung bata-bata pa is hindi na. Kasi may tendency na mag-asawa pa ng yes. Baka maghanap yan ng Ibig sabihin, kahit buhay ka pa, malinda ka lang ang nicho in case meron pumanaw na pamilya. At hindi sila gumagamit ng kadila kundi isang maliit na bonfire. And guys, nandito na tayo sa Hanging Coffin. may upuan. Okay. Yung mga maliliit na yan is yung mga yan is mga matatanda sila. Yes. Walang bata na nailalagay dito sa hanging coffins. Yung mga bata is sa bahay or sa likod ng bahay or dito na lang. Yes. And yung ginawa sa kanila is naka-fetal position sila. Yes. Naka-baluktot sila. Okay. Yung upuan na yan is significance na nung lamay is pinaupo yung patay. Yan, sa wake. Nakaupo yung ano. Nakaupo? Yes. The dead body is sitting in the chair. And itatalian yung patay sa kanyang upuan sa bahay habang nilalamayan yan. Tatali? Yes. Para Nakaupo siya habang hindi siya nilalamayan. babagsak sa Oo. lupa. Okay? And in the morning, sa libing, sa umaga is iuuna yung kabaong dito sa site na to. Oh. Wala pang Hindi sila laman pagkaiwalay niya. sila. Wala pang laman niya na patay. Okay? Ihahanda yung kabaong dito at
gagawa sila ng scaffolding or temporary ladder para malagyan niya ng bakal sa ilalim para maipatong yung kabaong. Okay, at sa hapon naman is isusunod na yung patay. Okay, aalisin na siya sa upuan, tapos ibabalot siya sa special na tela na yung tawag is death cloth. Death cloth. Yes. Na hindi basta-bastang tila. Okay? At itatali yun kasi baka pagdating niya sa labas is magkawatak-watak yung katawan niya sa daan. Kasi dito is nilalaro nila yung patay nila dito. Na parang basketball. Pasa yan. Agawan yan. Kung gusto mong agawin yan tapos itakbo dito is pwede. Kung walang nakaabang na aagaw sa patay na yan. Bakit po inaagaw? Kasi may paniwala sila na pag natuluan ka daw ng laway, dugo na natira pa sa patay is swerte daw yan. Kaya pinag-aagawan. yun yung pinag-aagawan nila. Kahit hindi ka mag-anak, pwede makiagaw. Yes, ma'am. Lahat ng tao sa bayan is pwede. At pagdating dito sa Eco Valley, sa Verde is maiiwan na yung mga bata, yung hindi na kaya magbaba dito ng patay. Mga lalaki lang, yung mga malalakas lang. Kasi hindi ganyan yung daan natin noon. Ganyan yung daan natin na madulas. Ihahanap yan ng daan. Kaya iingatan talaga yung patay na huwag na mahulog sa lupa. Hanggang ngayon, ginagawa pa rin yung ganun, hindi na po. Hindi na. Okay. Yung 2010 is, yung latest dyan na nailagay is diretso na nasa kabaong. Normal ganito. Pero yung pinuntahan nyo dito may So guys, after na-explain ng guide sa amin about sa hanging coffin, dumaan kami sa St. Mary Episcopal Church. After namin sa St. Mary Episcopal Church, dumiretso kami sa accommodation ng hotel at mag-breakfast at sa check-out. And dumiretso kami sa former high-speed o Philippine highway system. Hello, good morning. Dito sa likod ko ang Mount Timbak, ikatlo sa pinakamataas na bundok dito sa Luzon. Dito sa part na ito, meron itong nagbebenta ng mga pasalubong at souvenir items. Mapa-strawberry man or keychain, meron dito natataho, kaya try natin ang strawberry taho. Pagkatapos namin bumili, nabiyahe na kami papunta sa La Trinidad, Benguet. Halos mga 2 hours and 20 minutes ang biyahe. Pero masarap talaga ito. So guys, bumili ako ng strawberry sa halagang 50 pesos at ang try ako ng strawberry ice cream sa halagang 40 pesos. Tapos nagbiyahe kami papunta sa restaurant para mag-late lunch at pagkatapos yun, pupunta na kami sa last store namin sa Lion's Head sa Baguio. So guys, dito na po mag-end ang ating tour sa Sagada with Banawe and Baguio side trip. And sana nabigyan ko kayo ng idea in case magkaroon kayo ng plans mag-travel dito sa Sagada as for joiners.
And kung gusto niyo malaman yung travel agency namin sa tour, nasa description na video na link ilalagay ko. Maybe in the next future, baka may idea kayo kung paano mag-travel papunta sa Sagada. Pwede mag-isa, or family, or groups. I hope na malaking tulong ito sa inyo at sana huwag kalimutan mag-ingat sa biyahe araw-araw. And also guys, hindi pa nakapag-watch sa aking part 1 and 2 vlogs, nasa description na video dito ang link. And thank you so much for watching. Kung nagustuhan nyo ang aking video, subscribe na sa SagadaTravel for more travel and adventure videos. See you again for my next vlog.